Puti mo ang ng mga skirt set ko. Maputi yung kulay mo ganyan. Doon sa isa, natural. Natural yung kulay.
ipakita. Kakaisip yun ng kapirahan. Masyadong yun, ano. Okay, bala ko. Ano? Hindi ko na, ano pa na. Ganyan ka na baka sa pera, hindi mo natin makikita. Ano, bigay? Ano? Eh, kaya nga. So, ibig sabihin, hindi pa ako nakaano, bibigyan mo muna ako ng pang ano. Ano, itlog. Mhm. Ano naman yan yung sinasabi ko? Bakit parang tumatagal yung malabo? Nagiging normal na yung kulay. Ano ba talaga yung cellphone mo? Load na mga para hindi ka maano. Yes, Magsampay ka na.
lumabas, mapadbak mo. Hindi yung mahirap magtiwala. Kaya nga. Hindi mo pinapagpag ang ano. Pinapagpag ang sinagawa ng matanggal ng loto. Wala na. Ilang araw na. Ano?
Ulam mo. Mm. Yo. Baka?
Bakit tumataba ka ba? Parang hindi man. May mga katanong pa.
naglalakad din ako.
Gugupit ka? Gugupit ka? Gugupit mo. Sarap na? Aga. Aga na nakatulog. Oo, 6, 8, 7, 8.
may candy pa ako. May candy pala ako. Dinig mo? Malaki pinaghati-hatian niya kanina. Malaki pinaghati-hatian niya. Lakad niyo kanina. Ganun.
Bigat na katawan. Ano ka lang. Wala ka naman sa extra na katawan. Ako nga bigat ang katawan. Maghapon mabigat ang katawan ko. Nagulat naman ako. Parang
Magkano na ba? Dalawang taon? Pero mas malinaw siya dun kaysa sa isang cellphone. Maano maliwanag. Buti hindi nag-aya yung mga kasama mong gumala. Dapat kanina ilan? Paano na? Sa mga kapagwa. Screenshot mo, ay sa screen mo kasi para nakikita ko. Tapos, oh. Ito, oh. Hindi pagtotoo dito. Oh. Oh, tapos. Oh. Sinungaling ka talaga. Sabi mo, 1,000 lang. Oh.
Hindi, di ba blinak mo na ano nangyari? Paano naka-message sa'yo? Oh. Oh. In-screenshot sinend mo sa'kin? Wala naman. Oh.
Hmm. Nakuha mo na ng pera. Hmm. Kaya nga, yun ang ibig, kaya nga yun ang ibig sabihin niya. Gabi. Oh. Lungkot ka, kaya pala mainit ang ulo mo, pati ako hinihiyawan mo. Yun ang dahilan mo. Naglalaro ka pa ng kalulubusin mo. Siyado. May message pa yun sa akin eh. Kailan ba yung huli? Sabi sa akin, ma'am. Sinan ko nga, ma'am, nag-ano pa sa akin yun eh. Hindi ko na ini-message eh. Wala. Hindi na para nag-ano, binula ko kahapon nga kayo sa pagabi. Online siya. Ikaw ba? Ha? Hindi nga. Pagka nag-ano siya. Wala mo na kayo. Sa'yo? Ngayon? Wala ka mang minisip sa akin. Wala. Ngayon na siguro mismo. Wala yung sinasabi mong screen. Yung light, pumasok.
Oh. Baka bawal isend. Merong ano na hindi nasisend eh. Baka bawal. Isend ka lang ito. Oh, ayan. Ayan. Ito na send. Kaya ganun. Kaya hindi na total profit mo 1,000. Ang ano total profit mo 1,300. Andito yung sining ano. Aling basic ito. 61. Ano sa taas? Yung 1,200? Sinend mo ngayon. Ang nakalagay dito yung sa ano mo, USD 61,727. Sa balance, ano nga, $1,000, 1,200. Ano tong naiwan sa baba na 1,301. Kasi, ano to, tatlo sa akin eh. Tatlo picture. Ay, ang kulit na yung lang. Tatlo. Oo. Nalog ko nga pa na dito pa sa unang website ko pa na
Ganun. So, ano na? Bugat na.